Okay. Ito yung paraan kung paano gumawa ng dalawang link. Okay? Sir, ano po ba ang example ng link? Ang example ng link ay ganito. Hindi na ako gagawa ng HTML or opening or end tag ng HTML. Idadirect ko na po siya agad. Okay. Sir, ano ang itsura ng hyperlink? Para may ID tayo. Ano po ba ang itsura ng hyperlink? Tagang mag-loading. Saglit lang, matagal. Okay. Ano po ba ang itsura ng hyperlink? Ang itsura ng hyperlink na tinutukoy natin sa HTML ay ito. Kung nakikita natin yung mouse, na arrow po siya, tapos kapag itinapat natin sa letra, ay nagiging kamay po siya. Ito po. Example, yung create room. Diba? Pag itinapat ko yung mouse, magbabago. Pag tinanggal ko doon sa hyperlink, normal mouse. Pag itinapat ko doon sa hyperlink, nag-iiba ang kanya itsura. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Okay? Next. Let's create. Ito na po yung dalawang notepad. Kung creating a hyperlink, dalawa ang iyong dapat malaman. Una, dapat alam mo kung sino yung tatawagin mo na file. Pangalawa, the same process with the image. See to it, they are on the same file. Magkasama po silang dalawa. Example, para mas maganda. Hyperlink A is equal to address equals opening and tag ng A. The same process, HR A. Next. Isi-save ko lang saglit. Try to save. Save file. Try to save the file. Lagay natin sa desktop. I'm going to insert my file sa desktop. Tawagin natin activity1.html. Save natin. Makikita natin yung pangalan ng notepad or yung ito activity1. Kaya natin i-save siya activity2. May activity na po na pala. Activity3. HTML. Save natin sa desktop. Okay. Ito yung browser ng 1 and 4. Ito yung 4. Ito yung 1. Okay. Next. Bubuksan ko si 4. Bubuksan ko din si activity number 4. 1 pala, sorry. Okay, activity 4, makikita natin sa title dito. Kahit wala tayong title, file name ang inilalagay dito sa taas kapag wala tayong title. The same with activity 1, activity 4. Okay, balik tayo sa notepad. Ito yung notepad ng activity 4 at 1. Yung hyperlink, ang ilalagay natin dito sa loob, yung pangalan ng tatawagin natin. Activity, sino bang tatawagin natin? Activity for the HTML. So then, sino ang tatawagin natin dito? Activity1.html. Okay?
Save natin. Save natin. Refresh the browser. Okay. Sir, wala pong lumalabas na hyperlink or wala pong lumalabas dito. Activity 4, walang lumalabas. Balik, punta tayo sa activity 4. Kung nakikita nyo dito, yan. May space na nakalagay. Maglalagay tayo rito ng kahit anong word or sentence na kung saan siya ang magiging visible na pwedeng i-click papunta sa activity number 1. For example, ilalagay ko proceed to activity 1. Okay. Save the file. Save. Activity 4 po ito. Ang pangalan ng file is activity 4. Refresh the browser. Ayun na po siya. Ulitin ko, yung inilalagay dito, sila po yung visible na kung saan sila po yung i-click natin. Ayun po siya. Pero kung gusto mong baguhin, for example, click to activity 1. Save mo. Save. Refresh. Ayun po siya. Ibig sabihin, if you are going to click the link, pupunta siya sa activity number 1. Click. Okay, makikita natin activity 1. Balik tayo, activity 4. If you are going to click the link, you are going to proceed to activity number 1. Ito yung notepad ng activity 4. Ito yung notepad ng activity 1. Maglagay din tayo rito. Panulitin natin. Click to activity 1. Ito. Click to activity 4. Save. Refresh the browser. Ayun na po siya. Pag i-click ko siya, pupunta sa activity number 4. Oh, kamali. Activity 1. Ganyan ang mangyayari kapag hindi niya nahanap yung file. Activity 4. Kabala ko. Activity. Save. Refresh. Mali na naman yun. Activity 4. Tama naman yung spelling. Activity 4. Activity 1. Ayun na po siya. Kung nakikita natin na pabalik-balik o pumupunta siya doon sa ating browser, ito na po yun. Yan po ang trabaho ng hyperlink. Medyo nalilito po ba? May question po? May question pa po ba regarding sa ating hyperlink? Para alam natin kung saan tayo ulit mag-uumpisa or uulitin. Okay, any more question? May tanong pa? Or masyadong mabilis? Ito yung output ng activity 4. Kung magtataka kayo dito, activity, Pastor, bakit activity 1? Kasi yung browser na ito is activity 4. Kaya tinawag ko dito si activity 1. Pag clinic ko, nandito tayo sa activity number 1. Pag i-click ko ulit, babalik tayo sa activity number 4. Okay? Meron pong any more question?
May question pa po ba? Sir, confused na Ano man? ako. Sir, paano yung ano eh? Sir, yung PT po sa module 4. Ano yung nakalagay doon? Yung just sa page 64 Page 60. Tama po. 64 po. 60, ano? Oh, 60, 64. 64. Opo. Yung sa page 64, ganito po siya. Okay. Kung nakikita po nila sa screen ko, ganyan na ganyan po yung activity number 4. Activity performance task sa module number 4. Ganyan po. Oo nga po, sir. Sir, hindi. Sir, dalawa po ba kailangan pag yung ano yun po yung source? Ayun nasa baba. Opo. Yung source, ayun sa page 64, yung sa babang picture, wag na po natin yung gagawin. Ang gawin lang po natin is yung why hobbies are important. Yun lang po. Yung nasa babang picture kasi, yung nasa baba ng picture, yan yung continuation. Yung nasa taas kasi is 1 to 8. Yung nasa baba, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pero yung source, HTTP, wag na po natin yung gagawin. Ulitin ko po yung sa page 64, yung unang picture, ang katuluyan niya yung nasa baba na pangalawang picture. Pero hindi na po natin isasama yung source HTTP. Hindi na po natin ilalagay yun. Ang nandoon sa module number 5, ano ba ang sasabihin? Ano ba ang instruction na nakalagay? Ang alam po ang nakalagay na instruction yan is ilalagay natin yung code. Lang tingnan natin.